kaibigan, isang masayang oras ng pag-aaral. Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos sa oras na ito ay isang pagsamba sa Kanya sapagkat ang ating buong kaisipan ay nakatuon lamang sa Kanyang mga salita. Pagsamba sa Kanya sapagkat handa tayong sundin ang Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ito sa ating buhay. Lumalalim ang ating ugnayan sa Kanya sapagkat uh, lumalago tayo sa kaalaman ng kanyang mga salita, ang banal na kasulatan. Tumitibay din ang ating pag-asa sa kanyang pagliligtas sa bawat isa sa atin. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati ko ang lahat ng mga kaibigan natin mula sa Madeo, uh, ganun din sa Polomolok, Cotabato, Napas, Carmona, Dapdap, uh, -Dap. Ganon din sa Tabuk, KM8. Ganon din sa Benguet, Baguio, Umingan. Ganon din sa Abra, sa Ordaneta, sa Bansud, sa Iriga. Ganon din sa Alabang, Marinduque, Kalapan, Tayabas, Nagkarlan, Laguna. Ganon din sa La Union, Antique, Ilocosur, Muntinlupa, Cainta, UK, Fasi, Ireland. Ganon din sa Melbourne, Australia, Norway, Las Vegas, Macau at sa buong Luzon, Visayas, Mindanao. At mga hindi ko pa nabanggit, kaibigan, maraming salamat na kayo palaging masipag na nagsusulat dyan sa comment section at binabahagi nyo ang mga ito sa mga iba, ang programang ito upang malaman din namin kung saan kayo naroroon. Kaya purihin ng Diyos na ang programang ito ay nakakarating sa inyo sa mga churches natin at ng ating mga kaibigan at patuloy na nagbibigay pag-asa at uh, uh, kalooban ng Panginoon Diyos sa bawat isa sa inyo. Dinadalangin namin na kayo ay nasa mabuting kalagayan sa pag-aral sa oras na ito. Ang ating mga kasama dito sa studio ay ang ating mga guwapong mga kamagagawa ng ating Panginoong Diyos. Ang una dito ay si Pastor Ian Felicitas. Siya po ang bagong uh, Field Secretary at Associate Administrator in charge of continuing education for pastors and of course supervising the Mission Refocus initiative ng SSD, ibig sabihin ay Southern Asia Pacific Division. Kumusta kayo, Pastor Ian? Mabuti naman po Pastor survey at sa inyong lahat isang mapayapa at pinagpala pong araw sa inyo. Nawa ang presensya ng ating Panginoon, ang ating maranasan sa ating sama-samang pag-aaral ng Salita ng Diyos. Maraming salamat. Ang susunod dito ay si Pastor Bong Fiadakan. Siya po ang ating presidente ng Hope Channel Philippines at siya din ang ating bagong director ng communication dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Bong? Maraming salamat, Pastor Urbi. Ako yung papasalamat na muli na makasama sa ating pag-aaral sa panahon na ito. At uh, nawa po, ang Banal Espiritu ang siyang uh, makasama natin sa ating pag-aaral na siya ang magbibigay liwanag sa lahat ng ating pong uh, magiging sentro ng ating pong talakayan. Sa ating pagpapatuloy, nais kitang uh, anyahan, kaibigan, sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, sa maraming banal na luklukan ng biyaya at uh, pag-asa. Narito ang iyong mga lingkod. Pag-aaralan namin ang iyong mga salita. Patibayan namin ang aming pananampalataya at unayan sa inyo. Nawa po, Panginoon, uh, maramdaman namin ang iyong presensya sa so magitan ng ministeryo ng Banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. Magpapalain ang bawat sa amin sa, ating, sa aming pag-aaral at patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming mga kasalanan. Ganon din po ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa palan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pangwalong paksana na pag aaralan natin ngayong linggo ay may pamagat na pagtuturo sa mga alagad. Ito yung ikalawang bahagi na ay matatagpuan ang ating talatang sa uluhin sa Marcos 10.45. Ito pong sinasabi, sapagkat maging anak ng tao ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pantubos ng marami. Napagandang punto, mga kapatid, ang ating leksyon ngayon na may tatlo lang na kabuuan ng ating leksyon para sa mga nagtuturo at ang mga nag-share ay tatlong punto. Ang una dito ay Christ teaches that children and the poor should not be neglected. Anda. Ang pangalawa ay, Christ teaches that God should be our top priority. God first ito. Ang pangatlo ay, Christ teaches that servanthood should be practiced. Yung tunay na paglilingkod, mga kapatid. At ipapaliwanag sa atin yung unang punto na Christ teaches that children and the poor should not be neglected. Ipapaliwanag sa atin ni Pastor Ian, ang ibig sabihin ito yung unang punto. Pastor Ian. Maraming salamat, Pastor Urbe. Ito ngayon po natin ang ating mga Biblia, mga kapatid, sa Kapitulo 10 ng Marcos. Alam niyo po, ang Kapitulo 10 ng Marcos ay nagpapatuloy noong sinimulaan nating na leksyon noong nakaraang linggo patungkol sa unang bahagi ng mga turo, mga aral para sa mga disipulo. At nakita natin dito, mga kapatid, sa Kapitulo 10, na pinahalagahan ng ating Panginoon ang mga maralita. Pinahalagahan dito ng Panginoon ang mga kabataan o mga bata. At hindi ibig sabihin pinabayaan ng Panginoon ang nakakatanda o ang nakakatiwasay sa buhay. Pero bago po natin dakuin yung mga bagay na yon, eh may isang tanong po tayong sasagutin. Ang tanong na ito eh, bakit masusumpungan natin sa mga ilang versikulo mula versikulo 2, 1 hanggang 12, ay makikita natin dito, nagpahayag ang ating Panginoon ng mga aral tungkol sa kasal or marriage. Alam nyo, para maunawaan natin yung aral na dinala ng ating Panginoon tungkol sa mga kabataan or mga bata, mahalagang makita natin kung ano ang dahilan kung bakit dinala ng Panginoon natin yung aral tungkol sa mga mag-asawa at yung issue ng divorce doon sa unang bahagi ng Kapitulo 10. Hmm. Kung papansinin natin, dito sa versikulo 1, Jesus then left the place and went into the region of Judea across the Jordan and again. Sinundan siya ng mga tao tulad ng mga yugtong nakita natin sa unang bahagi ng Marcos, patuloy na sumusunod ang mga tao sa kanya. Yung laman po ng versikulo 2 hanggang 12 ay tungkol sa mag-asawa. Kaya nga tinanong ang ating Panginoon kung bakit mahalaga ito o ano bang dapat gawain tungkol sa paghihiwalay at hmm. tinanong siya. Pero alam niyo mga kapatid, magandang makita natin ano ang hinge na nagkoconnect sa unang bahagi ng Kapitulo yung unang bahaging ito, yung 2 to 12, at yung 13 to 16 na aral tungkol sa mga bata. Ang Tingnan po natin mga kapatid yung versikulo 5. Pastor, pwede niyo po bang pakibasa yung verse 5? Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, dahil sa katigasan ng inyong puso, isinulat niya ang utos na ito sa inyo. Mapapansin natin mga kapatid, dinala ng Diyos yung bagay na ito dahil sa mga heart matters, ika nga. Una kung babasahin siguro sa sabihin ng iba ay relasyon ng pamilya kaya merong marriage then mga bata. Pero kung pag-aaralan natin ng mainaman, mga kapatid, ang mga versikulong ito, patuloy hanggang sa versikulo 16, uh, is, is, makikita natin na ang sentro nito, it's a matter of heart. So ang gustong dalahin ng ating Panginoon dito ay hmm. yung mga bagay na patungkol sa mga disipulos at sa kanilang mga puso. Alam niyo nung dinadala ng Panginoon ang mensaheng ito, lubhang marami ang ayaw sumunod sa kanya. Pero marami din ang sumusunod. Kaya nga ang acid test is, kaya niyo bang sundin ang ating Panginoon hanggang sa wakas? It's a matter of heart. And when you look at the children who follow Jesus, tignan natin mga, kapat uh, mga kapatid, dito sa versikulo 13 hanggang 16. Pastor? At dinadala ng mga tao sa kanya ang maliliit na bata upang sila'y kanyang hipuin. Ngunit sinaway sila ng mga alagad. Ngunit nang ito'y makita ni Yesus, nagalit siya at sinabi sa kanila, Hayaan ninyong lumapit sa akin ang maliliit na bata. Huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat sa mga ganito, nauukol ang kaharian ng Diyos. Tunay na sinasabi ko sa inyo, ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos na tulad ng isang maliit na bata ay hindi makakapasok doon at kinalong niya sila ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. Ang ibig sabihin ba bata lamang ang makakapasok sa kaharian? Hindi po. Ang dito pong makikita natin ay the simplicity of the heart of the children they were willing to follow jesus bagamat meron tayong makita dito mga disipulos na kasama na ng ating panginoong jesus pero their heart were a little bit hardened and they were not welcoming children hence makikita natin mga kapatid na yung hinge na nagsasama noong Unang bahagi ng Kapitulo 10 at itong mga bata ay siya ring magpapatuloy ng konseptong ito sa Kapitulo 10. Kaya nga't hindi lamang mga bata, hindi lamang yung may mga issue sa kanilang relasyon, hindi lamang ito ang mga kailangan sagutin, hindi lamang ito ang mga kailangan nating problemahin, Kundi kailangan natin maunawaan bakit kailangan abutin yung mga taong ito ng mabuting pabalita. Ang aral ng Panginoon sa talatang ito is kailangan silang abutin ng biyaya ng ating Panginoon. Hindi lamang sila. Yung kapitulo, uh, versikulo 17 uh, at patuloy, makikita natin dito na merong itong isang katangian. At ang katangiang makikita natin dito ay dito makikita natin ang isang mayamang tao. So, ang dinadala ng mensaheng ito, ang katuruan ng ating Panginoon ay mahalaga na dapat abutin ang lahat ng larangan at antas ng tao. Ikaw man ay mayaman, ikaw man ay maralita, ikaw man ay mayaman o salat, ikaw man ay nakakaedad o bata sa iyong edad, or ikaw man ay may issue tulad ng gusto ng mga Hudyo na subukin ng Panginoon pero sila ay may kaalaman sa mga katuruan, sila din ay kailangan na maging disipulo ng ating Panginoon. Kaya nga't sa huling bahagi ng pag-aaral natin, makikita natin dito sa Kapitulo 10 na hindi lamang sila ang kailangan ng healing, kundi lahat ng tao ay kailangan ng pagpapagaling ng ating Panginoon. Tingnan natin ang sabi ng tala sa Versikulo 26-27 ng Kapitulo 10. Pastor, pakibasa. Sila lalong nagtaka at sinabi sa kanya, Sino nga kaya ang maligtas? Tiningnan sila ni Jesus at sinabi, Sa mga tao, ito'y hindi maaring mangyari, ngunit hindi sa Diyos. Sapagat sa Diyos, ang lahat ng mga bagay ay maaring mangyari. Ito ay isang katanungan na sino bang maliligtas? Yung bang may issue sa kanilang uh, pagiging diborsyo o hindi? yung mga bata ba or yung mga nakakaan nakakaaluan sa sosyedad dahil doon sa unang bahagi ng talata 24 the disciples were amazed of his word ang sabi niya dito bakit sabi ng 24 children how hard it is to enter God's kingdom. It is easier for a camel bakit sinong pinapatungkulan ng ating Panginoon dito? Ang sabi ng iba, ang mga may kaya ay mahirap makapasok sa kaharian. Pero hindi po ito yung pinal na punto ng ating Panginoon. Kung mahirap silang makapasok, gayon din kung sino man ay na makapasok sa sa kaharian ng Diyos ay mahirapan kung hindi sila magiging isang disipulo ng ating Panginoon. Tulad ng mayaman, pwede siyang makapasok. Tulad ng maralita, pwede siyang makapasok. Kaya nga't walang imposible, sabi ng tala, sa ating Panginoon. Nilinaw pa ito at bagkos mas pinakita ng ating Panginoon na pwede ang lahat. Versikulo 29, Pastor, pwede pong basa at sinabi ni Jesus, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki, o kapatid na babae o ina, ama, o mga anak o mga bukid dahil sa akin at dahil sa magandang balita. So ang sabi ng Panginoon, ang lahat ng taong ito na siyang magbibigay ng kanilang buhay sa Panginoon, may sa sila. Pwede silang makapasok sa kaharian ng Diyos. Napakaganda po ng mensahe ng Kapitulo 10 patungkol sa aral ng Diyos na ang lahat, bata, matanda, may kaya, walang kaya, may problema, o wala kamang problema sa iyong, sa iyong pananaw, lahat tayo ay may chance na makaranas ng kaligtasan ng ating Panginoon. Maraming salamat. Pastor Rian, itinuturo sa atin mga kapatid at mga kaibigan na bilang isang disipulo ng ating Panginoong Hesus, nakita natin na ang Hesus na ating Panginoon ay tinuturuan niya yung mga alagad kung papaano magdisipulo sa mga tao na hindi tayo namimili. Bata man, mayaman yan, anumang mga estado o mahirap man ay meron silang chance, sabi ni Pastor, na magkaroon ng pag-asa ng kaligtasan. Ngunit ang isang uh, malaking uh, hamon dito, Pastor mm. uh, Bong, ay kung hindi ka magiging kagaya ng bata, oh, oh. hindi ka maliligtas. Eh, minsan, Pastor, sa, eh, sa church natin, niya. ang nangyayari is that pagbata parang Oh, doon ko muna maglaro ka muna doon sa labas, oh. hindi sinasama sa discussion, hindi sinasama sa mga God. message. Oh. Pero ang binabanggit dito ng Panginoon ay mm. kahit bata pa, mm. dapat tinitrain natin sila, mm. no? Na hindi sila iichapuera. Mm. Dapat kasama sila. Si Ellen White napakaganda ng binanggit niya dito sa sa Ministry of Healing, no? Ang sabi niya dito, I let not your un-Christ-like character misrepresent Jesus. Mm. Do not keep the little ones away from him by your coldness and harshness. Biro mo so, 'yun. No minsan tayo man. ganyan lang nangyayari yun yun sa atin. Na, oy, mga bata, dyan mo kayo habang nag-uusap yung mga tandao kayo makiki ano dito, di ba? Pero mm. pinag-uusapan natin tungkol kay Christ. Pero sila hindi natin sinasama. So makita natin dito Pastor Bong, Pastor mm. Ray, na ang pagiging disipulo tapos isang mahalagang aral mm -hmm. dito ay yung matter of a heart hindi yeah. natin makita mm -hmm. yung puso ng bata pero oh. tingnan mo yung, saan sila mm -hmm. inilagay ng ng Panginoon K Dinala sila sa kanyang kandungan oh. kinuha sila mm -hmm. this is this is a message of uh, intimacy with the yeah. Lord mm -hmm. na sila mismo bilang mga bata Jesus extended special <clears throat> privilege to them. Mm. Yun ding mga uh, nagtuturo ng kautusan at gustong imislead at subukin ang Panginoon mm. doon sa unang bahagi. Inabot din sila ng Panginoon mm. kasi gusto nilang itwist it na naman sa salit-saling sabi yung mga tao doon sa unang bahagi ng Marcos Kapitulo 10. Mm. Makikita natin doon na tinuwid muli sila ng Panginoon sa pamagitan ng kasulatan. Mm -hmm. So, ito ay mahalaga, Pastor, Tama. na sa ating pag-abot sa marami, na tayo ay maging sentro sa salita ng Diyos. Tulad din ng rich man. Yung rich man, makikita natin dun, itinuwid ng Panginoon at binilang niya nga yung mga kautosan. Dinatahala niya, ito yung mga sinusunod, ito yung mga... Pero kailangan natin, hindi lang basta yun. Kailangan natin na tayo'y maging tulad din ng ating Panginoon na kaya nating magpakumbaba. Dahil yung versikulo uh, 21, ang sabi, Jesus looked at him and loved him. One thing you lack, he said, Go sell everything that you have, give to the poor, and you will have the treasure in heaven. Then come, follow mm. me. So ang tanong dito is, nasaan ang ating puso? Kaya ba natin ibigay ang lahat, isurrender ang lahat sa Panginoon na walang magiging patlang sa ating pagtatalaga at paglilingkod para sa kanya. So yung unang bahagi nito ay it's a matter of heart ni sinasabi yes. mo. So yung pag-aasawa it's a matter of heart. Yes. Yung patungkol sa mga pagdidisipulo sa mga bata it's a matter of heart. Yes. Sabi nga ni George McDonald, mm. ang totoong kristyano ay makikita mo ang mga bata na naglalaro doon sa paligid mo. Mm -hmm. Doon sa harapan ng bahay mo. Yeah. At kung inaayaw ka ng mga bata, ibig sabihin, eh, delikado kang tao. <laughs> oh. Eh, ang mga bata, eh, hindi naman masuspect siya yan. Hmm. Kundi, they love strangers. Hindi nila alam kung gagawa ka pala ng masama sa kanila. Yun ang magiging magandang ugali ng isang Kristiyano. na yeah. ang tinitingnan niya ay mabuti sa tao. Ganun ang mga bata. Madilang maturuan. Uh, ma humble sila. At ang mayamang ito, it's a matter of heart din. Kaya, kaibigan at kapatid, pagpapalain tayo ng Panginoon Diyos sa ating pagdidisipulo bilang isang disipulo na naghahanap ng mga ididisipulo natin, mga bata man, marilita man, mayaman man, ay wala tayong pinipili. Natuturuan at dadalhin natin sila sa paanan ng ating Panginoong Yesus at magkaroon sila ng pag-asa ng kaligtasan. Dito sa pangalawang uh, Pangalawang punto ay lalo pang ipapaliwanag sa atin ni Pastor yung patungkol sa top priority na ang example niya dito ay isang mayaman na medyo na discuss na natin konti pero ilalalim ni Pastor kung ano ibig sabihin itong pangalawa Christ teaches that God should be our top priority Pastor Bong Napaganda na itong uh, sunod na ano natin na uh, point ito. Uh -huh. dahil ito ang focus natin dito ay yung rich young ruler pa mm -hmm. Pastor, pwede ba natin basahin mm -hmm. yung nangyari dito sa Mark 10, uh, 17 to 31, pa Nang siya'y naghahanda na sa kanyang paglalakbay, may isang lalaking patakbong lumapit sa kanya at pagluhod sa kanyang harapan. Siya'y tinanong, Mabuting guro, ano ang dapat kong gawin upang magmana ng buhay na walang hanggan? Sinabi sa kanya ni Jesus, bakit tinatawag mo akong mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Nalalaman mo ng utos, huwag kang pumatay, huwag kang mangalun huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa kasinungalingan, huwag kang mandaya, igalang mo ang iyong ama at ina. At sinabi niya sa kanya, Guru, ang lahat ng mga bagay na ito ay aking tinupad mula sa sa aking kabataan. Si Jesus, pagtingin sa kanya, ay minahal siya at sinabi, Isang bagay ang kulang sa iyo. Kumayo ka, ipagbili mo ang lahat na at ibigay mo ang salapi sa dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. So balit siya ay nanlumo at sinabing ito at siya ay umalis na nalungkot sapagkat siya ay maraming ari-arian. At sa pagtingin ni Jesus sa palibot ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, Napakahirap para sa mga may kayamanan na pumasok sa kaharian ng Diyos. At namangha ang mga lagad sa kanyang mga salita. Ngunit uh, muling sumagot sa kanila si Jesus, Mga anak, napakahirap pumasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pa para sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Sila'y lalong nagtaka at sinabi sa kanya, Sino nga kaya ang maliligtas? Tinignan sila ni Jesus at sinabi, Sa mga tao, ito'y hindi maaring mangyari, ngunit hindi sa Diyos. Sapagkat sa Diyos, ang lahat ng mga bagay ay maaring mangyari. Si Pedro ay nagsimulang magsabi sa kanya, Tingnan mo, iniwan namin ang lahat at sumunod kami sa iyo. Sinabi ni Jesus, katotohanan ang sinabi ko sa iyo, walang taong nag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki, kapatid na babae, ina, ama, mga anak o mga bukid dahil sa akin at dahil sa magandang balita. Ang hindi makakatanggap ng isang daang ulit ngayon sa panahong ito ng mga bahay at mga kapatid na lalaki, mga kapatid na babae, mga ina at mga anak at mga bukid na may mga pag-uusig at sa darating na panahon ay walang hanggang buhay. Ngunit ang maraming nauuna ay mauhuli at ang huli ay mauuna. Eh amposter na no nung uh, atin binasa. Ang mm -hmm. focus dito, yung priority. Mm -hmm. So ano yung priority mo? Ano yung nasa puso mo? Na, kung titingnan po natin mga kapatid, mm -hmm. yung eh, etong rich man na to na lumapit sa ating Panginoon. If you look closely, na kunyari titingnan nyo lang siya. Very respectful po siya. Actually, tumakbo siya sa harap ng ating Panginoon. Lumuhod pa siya sa harap mm. ng ating Panginoon. Kung gumagamit sila ng po noon, ay uh, siguro gumagamit ng po itong uh, lalaki na ito. At uh, siya po ay lumapit sa ating Panginoon na may pagpapakumbaba. Mm. At kung titinan po natin mga kapatid, sabihin siguro natin, ay maliligtas itong tao na to. Very respectful siya mm. sa ating Panginoon. Pero nung sila po ay nag-uusap na, no, tinanong nitong lalaki na to, ano daw bang requirements no para siya po ay maligtas. <laughs> At nung sinabi na ng ating Panginoon yung kanyang mga requirements sa sila sabi na kailangan sundin yung utos, ang sabi ng lalaki ay um, teka, na ginawa ko na yon no. kahit ako nung bata pa ay ginawa ko na yon, no. At mayroong mga pagkakataon kung titingnan po siguro natin ay um, tayo, iisipin natin na very obedient naman tayo, hmm. isang member ang uh, aking uh, nakausap, no, o po ay nasa district. O sabi niya Pastor, hindi naman ako nag-aagabyado ng mga tao, no. Ako naman ay sumusunod, uh. sumusunod naman ako sa utos. Maliligtas naman siguro ako kasi hindi naman ako ako hmm. naman ay mabuti, no. Uh. Pero kung titignan po natin actually Uh outward appearance we cannot judge no hindi po natin pwedeng sabihin na maliligtas ka o hindi dahil ang ating Panginoon lang ang nakakaalam kung sino po ang maliligtas oh. no, Nung tinanong na ito nung na, na ating Panginoon doon sa lalaki ay um, ang sabi nga niya sumunod na siya pero nung sinabi na ating Panginoon na eto na yung priority kailangan ay uh, ibenta mo yung yung ari-arian at ikaw ay sumulod sa akin. Doon na po nangyari mga kapatid na siya po ay hindi sumulod dahil sa ano ang naging priority niya. Ang mas naging priority niya sa halip na sumulod ng lubos sa ating Panginoon ay mas priority niya mga kapatid. No? Na siya po ay uh, uh yung kanyang ari-arian ang mas higit mm -hmm. sa puso niya. So kung titingnan po natin dito sa focus na ito ay sino yung priority natin? For hmm. example, sa ating buhay po mga kapatid, maari po ba natin ipagpalit ang lahat ng mga bagay para lamang tayo ay mapalapit sa ating Panginoon? Now sa Mark 10.27, ang sabi po ng ating Panginoon doon, "...with man it is impossible, but not with God, no for all things are possible with God." Kaya nga po nung tinanong ng mga apostol, sino na yung maliligtas? Mm -hmm. O oh, sa ating Panginoon ay walang imposible. Ibig sabihin, hindi po tayo makapagliligtas ng ating pong mga sarili, kundi ang ating Panginoong Diyos ang makapagliligtas sa atin. Mm -hmm. Ang kailangan na po natin gawin ay na ibigay natin yung puso natin sa Kanya. Kailangan siya 'yung top priority sa lahat ng mga bagay. unang uuna, uunahin po natin ang ating Panginoon dahil siya ang magliligtas sa atin. Mm. No, eto naman po sinabi naman ni Peter mga kapatid doon sa mga ilang mga yugto na ating pong binasa, no? Ay sinabi niyang, uh, iniwan namin ng lahat, no? At uh, wala na kami, uh, kami ay iniwan at uh, sinunod kami sa iyo. Okay? At sila po ay nagsabi na parang sinasabi nila na yung buhay namin ay ibinigay na sa iyo. Hmm. Now, kung contrast po kung titingnan po natin dito ay ko ibinigay na natin lahat sa ating Panginoon. At tayo po ay sumunod na sa ating Panginoon, iniwan natin yung ating mga mahal sa buhay, iniwan natin yung ating ama, ating ina para tayo ay uh, lumapit sa ating Panginoon. Ang binibanggit naman ng ating Panginoon dito na yung ating pong gantimpala ay mas higit naman doon sa ating pong mga iniwan. No? Dito sa mundo po mga kapatid ay marami ang iniisip natin na makukuha natin pero puro po ito pansamantala. No? Uh, um, meron isang lalaki na uh, narinig ko lamang po yung kwento. Uh, may driver no? at ang sabi niya, hirap na hirap na siya sa buhay. Nakita niya yung kanyang amo, pinagdadrive niya, papunta, pabalik. No? At ang nangyari po mga kapatid ay namatay yung kanyang amo. Okay? Mm -hmm. At nung namatay yung kanyang amo, yung, kan yung asawa ng kanyang amo ang siyang naging asawa niya. Mm -hmm. Yung babae, eh, hindi naman, wala naman silang ano, relationship actually. Pero ah, dahil sa masipag itong driver, driver na ito ay kanya pong ah, naging asawa yung babae. Dahil sa mabait po siguro siya. Sabi niya, noong naging asawa na niya yung, lalaki, yung babae, na asawa ng mayaman. Hmm. Sabi niya, akala ko talaga, yung aking amo ay nagtatrabaho para lang sa kanya. Pero yung amo ko pala ay nagtatrabaho para sa akin. <laughs> Di ba? Kasi lahat ng ari arian ng kanyang amo na drive niya, ay napunta sa kanya dahil na rin naging asawa siya nung babae. Mm. So, kung titingnan niyo po mga kapatid no, kahit na ang dami nating mga ari-arian ay ito po ay wala rin po ito kapag ka nawala na sa atin yung ating pong buhay. Pero kapag tayo ay nasa ating Panginoon, ang kapalit po nito, ang gantimpala na binibigay sa atin ay higit pa sa ating pong naiisip. Ang ating Panginoon, siya po ay um, namatay para sa bawat isa. Ito po yung punto sa mga kapatid ng ating Panginoon ay nabuhay para rin naman sa atin at nandun siya sa langit ng bayan at tagahanda ng dakong kalalagyan. Ang priority po sa buhay natin ay tanong ngayon sa bawat isa. Okay? Tayo po ba ay uh, namatay namata namatay para po sa ikabubuhay ng ating pagbuhay sa ating Panginoon o katulad nung rich young ruler nung tinanong ng ating panginoon sell all that you have are we going away or uh, going sorrowful just because marami tayong ari-arian kaya ang tanong ngayon pastor eh, no? ano ang hmm. priority sana ba, sana ba doon sa ating uh, puntos dito hmm. na ang ating panginoon ang maging sentro siya ang maging priority ng ating pong buhay. Wow, napagagandang uh, mensahe para sa atin na ang una sa lahat, maging ikaw man ay mayaman, mahirap, ay ang Panginoon Diyos, Pastor uh, mm -hmm. Bong. Kung kung mayaman ka, nakakaawa ka, kung hindi mo uunahin ang Panginoon, tapos na ang karangyaan mo mm -hmm. din sa lupa. Nandyan ka na lahat. Sa'yo na lahat. Parang langit ng lupa sa'yo mm -hmm. eh. Kung lahat yan ay nasa sa iyo, pero wala naman ang Panginoon, kakaawa pa rin. Ganon din ang mahirap. Mm -hmm. Kahit mahirap ka na nga, tapos wala pa ang Panginoon sa iyo, lalo kang mahirap. Wala rin pag-asa. Mm -hmm. So, ang pinaka-importante sa lahat ng bagay, mahirap ka man, mayaman ka man, marami kang ari-arian, ay ang Panginoon ang top priority mo. Ang sabi nga ni Jesus ay, ito babala sa mga mayaman. Buti na lang, hindi ako pinagyaman ng Panginoon. Pero meron pa rin akong uh, kailangang ayusin sa buhay. Kahit uh, anong meron ka. Napakahirap, sabi ng Panginoong yesus ang maligtas na mayaman. Mm -hmm. Dahil maaaring itong mga karangyaan ay isang paraan ng kaaway para minsan ay makakalimot tayo sa Diyos. Inuuna natin kung paano tayo uh, yayaman o kaya yung mga gamit natin. Pero marami ding mayayaman na napaka ay pag sinabi mong lumapit ka sa kanya sa gawain, unu-una pa nila yung gawain para sa Panginoon Diyos at tapat sa Panginoon Diyos. Kaya nga sa bandang uli kahit sinabi ni Ellen White, eh, ang mga yaman ay mas malaki ang uh, tsansa nila na gagamitin ng Panginoon Diyos para madaling matapos yeah. ang gawain, you no? Know? Actually, Pastor, makikita natin dito sa mga talang ito sa binahagi ni Pastor Bong. Yung ginawa ng ating Panginoong Jesus, dinagdagan niya ng dignidad ang tatlong uh, sektor ng lipunan noong panahon ng ating Panginoon. Una, ang mga kababaihan. Bakit? Doon sa unang bahagi ng Kapitulo 10, ang tanong sa ating Panginoon is, kung mabasahin po natin, verse 2, Some of the Pharisees came and tested Him, sinubok ang ating Panginoong Jesus, at nagtanong sila, is it lawful for a man to divorce his wife? Mm -hmm. So ang tanong na to was uh, intended in a masculine form at yung mga kababaihan ay walang karapatan. Mm -hmm. Pero tadi dito ng Panginoon, yung tinatawag nating reversal, mm -hmm. doon sa huling bahagi ng uh, perikope na yon sa verse 12, mm -hmm. "...and if she divorce her husband..." uh, her husband and marries another, she commits adultery. Why? Kailan po ito? Ibig sabihin, pwede din. Dahil nakakakumit siya ng adultery, sa anong dahilan? If anyone divorces his wife and marries another woman, commits adultery. So, pantay lang. Bakit mga kapatid? Kasi doon sa verse 9, makikita po natin, Therefore, what God has joined together, let him not separate mm -hmm. ayon ng panginoon so yung babae binibigyan din ng karapatan na humiwalay pero mm -hmm. sa certain matters mm -hmm. ayon sa kautusan so doon sa pangalawa yung mga kabataan nung panahon ni Jesus, mm -hmm. less ang tingin nila ang tingin niya eh bata ka mababa. wala ka pa doon sa, mm -hmm. sa legal age of of maturity and to be part of uh, Uh, of the communal society, wala pa. So, etya-pwera siya. Ang sumunod, bagamat ang nakatala dito ay mayaman, pero in reality, salat siya. Mm -hmm. Mm -hmm. So, ibig sabihin, inaabot ng Panginoon, hindi lamang yung mataas at uh, mahirap dito dahil, tignan nyo, meron man siyang lahat, pero ang, ang utos sa kanya ng Panginoon sa verse 21, Pastor, pakibasa po ulit. Si Jesus, pagtingin sa kanya ay minahal siya at sinabi, isang bagay ang kulang sa iyo, kumayo ka, ipagbili mo ang lahat at ibigay mo ang salapi sa dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Alam niyo po mga kapatid, mayaman, mahirap, parehas yan eh. Paano hmm. naging parehas? Explain po natin. Yung mayaman dito... Uh, sabi niya okay na ako, hindi ko kailangan ng Panginoon siguro, sinunod ko na to. So, okay na ako. Hmm. Pero sabi ng Panginoon, kulang ka. Yung hmm. pagmamahal mo nandun sa mga ari-arian mo. Hmm. Kailangan ang lahat ibenta mo. Hmm. Ibig sabihin, bababa siya doon sa level na salat siya. Yung mga ibang tao naman na salat, gusto nila ay magkaroon sila nung kayamanan ng iba. So may pag-iimbot na nangyayari. Both of this is being addressed by the Lord. Kaya nga, ito ay nagpo-point, Pastor, doon sa third point ng ating leksyon ngayon, that Christ teaches that servanthood yeah. should be practiced. Mm -hmm. Yung pagpapakumbaba. Bakit mahalaga ito? Kasi yung turo ng pagpapakumbaba, ay nakita na natin sa chapter 9 nung linggo. Uh, balikan natin to Pastor, ng ilan sandali. Ang chapter 9, tinanong ng... Uh, Tinanong ang ating Panginoon sa chapter 9 kung sino ang great. Tingnan natin ito sa uh, versikulo 33 hanggang 37 ng Kapitulo 9, Pastor. Nakarating sila sa Kapernaum at nang siya ay nasa bahay na at tinanong niya sila ano ang pinagtatalunan ninyo sa daan. Ngunit sila ay tumahimik sapagkat sa daan ay pinagtatalunan nila kung sino ang pinakadakila. Siya ay umupo, tinawag ang labindalawa at sa kanila ay sinabi, kung sino man ang nagnanais na maging una, siya dapat maging huli sa lahat at lingkod ng lahat. Kinuha niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. Siya ay kanyang kinalong at uh, sa kanila sinabi, ang sino mang tumatanggap sa isa sa mga ganitong mga bata sa aking pangalan, ako ang tinatanggap at sino mang tumatanggap sa akin ay hindi ako ang tinatanggap kundi ang nagsugo sa akin. So makikita natin yung recurring problem of dominance, mm -hmm. uh, of stature. Sino ba ang dapat? Sin, kung tayo disipulo, ngayon ito mga alagad na ng ating Panginoon mismo. Mm -hmm. Sila mismo ay nagtalo-talo. Uh, kung babalikan po natin ngayon ang Kapitulo 10, Versikulo 35, tingnan po natin ang tala 35 hanggang 38. Lumapit sa kanya si Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo na nagsasabi sa kanya, Guru, ibig naming gawin mo sa amin ang anumang aming hingin sa iyo. At sinabi niya sa kanila, Ano ang ibig ninyong gawin ko para sa inyo? Sinabi nila sa kanya, Ipagkaloob mo sa amin na makaupo kami ang isay sa iyong kanan at ang isay sa kaliwa sa iyong kalulhatian. Subalit, sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ninyo nalalaman ang iyong hinihingi. Kaya ba ninyong uminom sa kopang aking iniinuman? O mabautismuhan sa bautismo na ibinabautismo sa akin? alam nyo mga kapatid, itinutuwid ng ating hmm. Panginoon ang kaisipan ng mga disipulos dito. Hmm. Dahil yung upuan dito ay it's, it's like the position, stature, it's throne. Sino ba ang nasa kaliwat kanan mo? right hand and left hand man mo. Kung, hmm. So, sabi sabi nila Panginoon, mahalaga tong stature na to. Mahalaga tong pwesto na to. Pero sabi ng Panginoon, hindi niyo alam kung anong tinatanong niyo, anong hinihiling ninyo sa akin. Kaya nga tinuwid sila ng Panginoon, itinuro ng Panginoon sa kanilang sabi niya, "You don't know what you're asking." And Jesus said, "Can you drink the cup I drank?" Hmm. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? yung kopa na iinuman ng ating Panginoon will lead to his death. Mm -hmm. And the baptism that Jesus underwent is the start of the ministry of Jesus. Nung nabautismo siya, doon sa ano yung tinan. Ito yung, yung profesya ng Daniel Ika nga is, in the midst of the week, the Messiah is cut off. di ba mm -hmm. Pero yung start noon, eh, ito yung bautismo ng paglilingkod niya. Uh, ating Panginoon. So yung Sacrifice. sinabi ng Panginoon na ako ay nabautismuhan, pwede din yung bang kayo ay mabautismuhan tulad nito? Ito ay itinuturo niya yung gawain ko na ako mamamatay para sa makasalanan. So the disciples were spellbound mga kapatid. They were confused. And patuloy kung babasahin natin ang tala, Pastor, pwede nyo po bang paglingkod ang Versikulo 39 hanggang uh, 44. Sumagot sila, kaya namin. Sinabi naman ni Jesus sa kanila, ang kopang aking iinuman ay iinuman ninyo. At sa bautismo na ibinabautismo sa akin ay babautismuhan kayo. Ngunit ang maupo sa aking kanan o sa aking kaliwa ay hindi ako ang magkakaloob subalit ito'y para sa kanila na pinaghandaan nito. Nang marinig ito ng sampo, nagsimula silang magalit kina Santiago at Juan. Kaya't sila'y tinawag ni Jesus at sinabi sa kanila, Nalalaman ninyo na ang mga kinikilala upang mamuno sa mga hentil ay tumatayong Panginoon sa kanila at ang mga dakila sa kanila ang siyang nasusunod sa kanila. Subalit so, hindi gayon sa inyo. Ngunit ang sinumang ibig na maging dakila sa inyo ay kailangang maging lingkod ninyo. At ang sinumang nais na maging una ay kailangang maging alipin sa lahat. Tingnan natin mga kapatid yung huling bahagi ng 34, ang sabi ng Panginoon na yung siyang mangunguna ay siyang magiging huli dahil siya ay ang magiging lingkod. Hmm. Then doon sa versikulo 44, inulit din ito, And whoever wants to be first must be a slave of all. Ito ay echo na nung narinig natin sa Kapitulo 9. Pero ito po yung punchline ng kapitulong ito, kapitulo 10, yung doon sa pagiging servant natin. Hmm. Yung verse 45. Pastor, pakibasa? Sabagkat maging ang anak ng tao ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang yes. buhay na pantubos sa marami. Alam niyo mga kapatid, kung ang Panginoon ang ating magiging tagapagligtas. Tunay na kapayapaan, kasakdalan at paglilingkod na wagas ang ating magagawa para sa Kanya. Pero anong klasing paglilingkod? Hindi paglilingkod na pagtataas ng ating sarili o pagtataas ng sariling bangko, ika nga, kundi isang klasing paglilingkod na tulad ng ating Panginoon, paglilingkod na tulad ng isang alipin o higit pa paglilingkod na pag-aalay ng sariling buhay para sa kanyang mga pinaglilingkuran. Ito ay mga katagang sinambit ng ating Panginoon upang abutin ang mga disipulo at ang mga tao kung anong klase ang pagiging isang disipulo. Pastor Ray, I think kailangan maunawaan natin lahat ito dahil ito ang aral ng Panginoon sa pagiging isang disipulo. Napakaganda. Punong-puno tayo ng kaalaman patungkol dito sa uh, disipulo o alagad ng ating Panginoong Yesus at uh, magdidisipulo. Natunay na tayo isang maging mabisang halimbawa ng pagiging disipulo ng ating Panginoong Yesus. Biro mo yan hahamunin tayo na ang paglilingkod ay tayo ang maglingkod sa ibang mga tao. Tayo ang mauuna dahil nagpapakita tayo ng kaawaan o kaya tunay na kagaya ng ating Panginoong Hesus sa paglilingkod. Na hindi natin inuuna yung ating sarili, kundi inuuna natin yung mga iba at meron tayong mapapakita may papakita na kaawaan o kaya yung uh, humility ba na sa akin sa akin sa akin sa akin kasi dito nagalit pa nga yung mga kwan eh yung mga alagad sa dalawa kasi unahan ito eh hindi oh. <laughs> mo mo uh, hindi pa nila nasabi itong kwana itong uh, dose sila eh mm. unahan kasi ang alam nila pagdating ng panahon, si Jesus ay malapit ng itayo niya mm -hmm. ang kanyang kaharian. Mm -hmm. Eh, maunahan pa tayo. Eh, pagdating ng kaharian, eh, kailangang masabi na natin, mm -hmm. masabi na natin kung saan tayo pupunta. Minsan, patawarin ako. Kahit sa lugar, eh, darating ng eleksyon. Kaya nagbubulong-bulungan na tayo minsan. Uh -huh. Kung sino yung gusto natin kung saan matut mapunta tayo. Iyan ang isa sa mga ayaw ng Panginoong Jesus. Sabi niya, nag-aaway-away na sila kung sino-sino. Nagalit na nga yung mga iba. Bakit? Ang inuuna nila, yung sarili nila. Hindi nila inuuna yung mga tao at mga kailangan na sinabi mo kanina, top priority ang paglilingkod. At isa puso ang ating buhay sa ating Panginoon Diyos. Kaya kaibigan, malaking hamon ito sa atin. Kung saan ka man naroon at tinawag ng Panginoon Diyos sa paglilingkod, gawin mo yung paglilingkod sa iyo ngayon. Huwag na tayo munang mag-isip na mga ambisyoso sa mga paparaan kung saan tayo dadalhin ng Panginoong Diyos. Manalangin tayo at maglingkod sa ang Diyos alam niya kung saan niya tayo dadalhin, kung saan niya tayo gagamitin ayon sa kanyang kalooban at marunong tayong sumunod dahil nasa paglilingkod tayo, hindi nasa posisyon kung saan man tayo dadalhin ng Panginoon Diyos. Diba? Pastor, maganda nangyari ito eh. Diba? Mm -hmm. Parang makikita mo doon na mga tao rin talaga yung mga disipulo. Hindi sila yung parang oh. mga, mga angel na or something. Mm -hmm. May nagbabangayan sila, sila ay nagpapataasan. Ang naging problema lang dito is that they really didn't understand. Hindi nila naintindihan kung paano talaga yung mm -hmm. maglingkod. Katulad yan, may binanggit ka na mag-election na. I iba, iniisip nila pag ikaw ay elder o ikaw ay, ano, ay utos ka na lang ng utos. Pero hindi pala yun. No, hindi pala yun. Kaya yung pagiging elder mo, pagiging deacon mo, pagiging opisyalis sa church mo, hindi focus doon yung turo ka ng turo o utos ka ng utos. Ang focus doon ay yung maglingkod ka. Katulad ng paglilingkod ng ating Panginoon. Amen. Yung... yung i-bring down natin to sa konteksto ng malilite iglesia natin mm -hmm. na minsan pinag-aawayan yung pagiging matanda sa iglesia mm -hmm. or elder or deacon o kahit anong level ng officials. Gayon din kanina nabanggit natin sa mga manggagawa. Pero ang nakita natin dito mga kapatid more than stature ang mm. aral ng Panginoon, more than stature ang aral ng Panginoon dito, ay ito ay servanthood. So mm. to be a disciple to someone who will be asked by the Lord to have some responsibilities, it's not about ah, ano bang stripes ko dyan, marami ba akong nakalagay sa shoulder ko. Mm. Hindi. Ang puntos ng Panginoon is, naaabot mo ba ang lubhang karamihan sa pagiging isa mong alagad, isang mm -hmm. alipin na ang paglilingkod mo ngayon naka-sentro hindi sa sarili, uh -huh. kundi sa Panginoon at sa iba. I think 'yun yung 'yun yung acid tese uh -huh. sa paglilingkod mm -hmm. yeah. ng isang disipulo uh -huh. na ang sarili natin ay magiging huli kaysa sa iba at sa ating uh -huh. Panginoon. Pastor, paano naman yung ngayong problema? Marami ng mga churches natin ngayon, wala silang ma na elder. Mm. Wala silang ma na deacon na officers ng church kasi lahat tumatanggi. Kabil baliktad naman to doon sa gustong oh, maglingkod oh. o gustong maging <laughs> officer. Ito naman, ayaw namang maglingkod. Pwede ba na sabihin na hindi rin servanthood yon? Mm. Malinaw din ang, mm. Biblia doon, Pastor. Eh. Okay. Kasi when When we take Christ as our Savior, we cannot separate that we become disciple of no. Him. Mm. Uh -huh. Diba, uh -huh. nabasa natin doon, we, we must take up our own cross. Uh -huh. And once we become a disciple of Jesus, hindi pwedeng iseparate yung paglilingkod, yung ministry na dapat nagawain natin uh -huh. sa iglesia. Sa madalit salita, sakit man sabihin ito, kung tayo ngayon ay nasa loob ng kawan ng Diyos, mm. ng Iglesia ng Diyos, at ayaw nating maglingkod mm. para sa Iglesia, sa Diyos, at sa lubhang karamihan, may problema ang ating conversion. Mm. Okay. May problema yung ating konsepto ng pagiging alagad ng Diyos. Mm. Kasi ayaw, mm. natin pag, ayaw natin maglingkod. Eh. Mm. Ayaw din natin maglingkod sa mga aabutin natin sa iba eh dito na matay ang Panginoon mm -hmm. para sa kanila at para sa atin. Pag ayaw natin paglingkuran sila, eh yun yung magiging problema natin, yung problema din na binanggit sa chapter 10. Mm -hmm. So it will repeat again. Then tunay na magiging paalala sa atin ang Kapitulo 10 ng Marcos. Amen. Mm -hmm. Meron nga yung kanta eh, mm -hmm. di ba? The longer I serve Him, the sweeter Ayan. He goes. Kailan? Since I started for God's kingdom. Nung nung tinanggap niya hmm. na si Jesus, sabi mo kanina, nung tinanggap niya na si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, naniwala sa Kanya, naglilingkod sa Panginoon. Pa, paano ka maglilingkod sa Panginoon na napakalayo? Ang paglingkuran mo, ang kanyang mga alagad, ang kanyang mga tao, ang kanyang mga kapananampalataya. Kaya ang paglilingkod, ay patuloy yan, tumatamis yan, at nagbibigay sa iyo ng puwang. May ibig sabihin Amen. yan. Yan ang kali kaligayahan. Kaya nga, kahit walang sweldo ang mga kapatid natin na naglilingkod, bakit? Nandun yung saya ng paglilingkod. Hindi yung maglingkod ka para i-praise ka nila. Hindi. Kundi nandun yung saya mo, i-praise ka man o hindi, nasa posisyon ka man o hindi, inaasang mo yung paglilingkod yung pagsilbi sa mga kapwa mananampalataya at sa mga tao, lalong-lalo lalo na pagdala ng mga mananampalataya sa paanan ng ating Panginoong Yesus. Tinuturuan tayo ng tama ng Panginoong Yesus, ng tamang paraan ng paglilingkod at tamang paraan ng pagdidisipulo upang sa ganun ay mas marami ang mga maliligtas at maging saksi ng kabutihan, kalooban at biyaya ng Panginoong Yesus sa ating buhay. Kaibigan, malaking hamon sa iyo. Tanggapin mo si Jesus at magiging masaya ka sa paglilingkod upang mapalalim ang iyong ugnayan sa kanya at magkaroon ng pag-asa ng kaligtasan. Bago tayo manalangin, makakarinig tayo ng isang awitin pagkatapos ay ingin natin si pastor Ian sa isang panalangin. ay yung manalangin. Amang banal Diyos na mga pangyarihan sa lahat, tunay po na inyong salita ay pumupukaw ng mga puso. Tunay po na inyong salita ay nagpapaalala. Tunay din po na inyong salita ay kikilusin kami upang maglingkod. Mm. Maraming salamat amang banal na kami pinalalahanan sa oras na ito sa mga aral na nahayag mula sa Biblia at ang pag-aaral namin ng Mateo Kapitulo 10. Nawa o Diyos na ang bawat isa sa amin ay makisangkot sa gawain. Hindi lamang makisangkot kundi gumawa na bilang isang alagad ninyo. Isang alipin or servant ng aming Master na si Jesus. Tulungan kami na maunawaan ang konsepto ng pagiging isang Manggagawa, isang disipulo, isang taong nagpasakop sa inyo. Tulad po ng inyong huwara na ipinakita sa amin, nawa matuto po kami ayon sa inyong salita. Pagpalain ang bawat isa sa amin, Panginoon. Pagpalain po ang programang ito. Sampu na po ng mga pamilya at mga kaibigan at mga kapatid naming patuloy na sumusuporta at tumutugon sa mga programang ito, mm. naway ang inyong kapayapaan ang maranasan naming lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Maraming salamat, kaibigan, sa iyong pagsusubaybay sa programang ito, Oras na Pag-aaral. Ganon din sa mga nakikinig ng AWR at sumusubaybay sa Facebook page ng ating uh, iglesia. Purihin ng ating Panginoon Diyos, mahal ka ng Panginoon kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.